ba ako? Alright. Pero nade-delay lang tong ano, mic. Ano gawin ko dito, Lodi? Nade-delay lang. Ayusin natin. Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. Nanong nag-short. Mix Club. Anong nag-short, lago ka upa.
dancing to the beat with exclusive mix by DJ Arnold Remix. Kabsat, nandito ako. Kakain lang, kakain. Agpakita kamit gamit. Nandito ako, nandito. Dituyakon. Umayakon. Mga anak lang kabsat. Yun, nagbabana ng kanyang bahay. Puntahan nyo na guys. Sounds lang muna kayo guys ha. Kakain lang si host. Kain lang muna si host guys. Mamaya ulit. Mix Club. Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. Bakit ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Parusong sa nomura inyo. Paano masabi? Bakit ako naman ang isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano nasabi? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Parusong sa nomura inyo. Paano masabi? Gusto ko kalbo
kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan oh, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Upa-upa eh. Galit ka ba? Eh, hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh, paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Paano mo nasabing? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Parusong sa lumura inyo. Paano masabi? Bakit? Ako lang ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mabilisan? Paano masabi? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Pride. DJ Remix. DJ Josh Abers. Body,
DJ Francis on the mix. DJ Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Idol. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta.
naman sa'yo pa. Kabalo ka mo manayaw? Kung isog manggaling mo, panayaw mo! Nagtuong mo, dali lang mo sayog, budots! Kamilay kabalo manayaw! Kamus boys ni! Nagkanagay na suya sa amo! Kaya nainggit sa mo manayaw! Wako maadnog sa inyo mga chicken! Sayaw na mo mga bitokon! Tugin ni siyang mamatay. Losyo na ni boss ko. Balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Hindi lang tago. DJ Love in the mix. Ungguyan, baby. Babarog ka papi, Brad. Ulam sa tanay. Pwede maulaw. Babarog ka papi, Brad. Barog na kwa po. Ungguyan, baby.
Dancing with the beat with DJ Bryce. Davao Mexico. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae Ay, bunso! Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae Ay, bunso! Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae may hubag sa buwan. Siksi ng babae Ay, bunso! Ay, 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 bunso! Ay, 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 bursot! Ay, ay, bursot! Siksi ng babae may hubag sa buwan. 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 Siksi ng babae may hubag sa Davao Mexico. DJ Erre is back. DJ Erre is back. Kadiri, bulga sa tito, tanang suyo po, marijuana o shabu. Di matignan, di matamaan, puso yung nagyapon, isang pagpasang panisayaw si Inday. Grabe likay-likay, halaman po kapata. Palermo Mobile Sounds. Naay babae, nisulot sa disco, nagwara-wara kahit tama na kaayo. Di badlong sa tanog na buha ka kalbo. Ni ulit si Inday, o nirik na mo ni balik si Inday. Grabing kiay-kiay, halaman pulong ka mata. Basta buyog, tuslok. Matam-aguan jud ka, matam-aguan jud ka, matam-aguan jud ka, matam-aguan jud ka.
Palermo Mobile Sounds. Pulong ka diri, dulga sa tito. Tanang suyop o marijuana o shabu. Di matugnan, di matamaan. Musuyo lang giyapon, isang pagpasan. Panisayaw si Inday, grabing likay-likay. Halaman pulong kapata, papatay ka. Naay babae ni sulod sa disco. Nagwara-wara kahit tama na kaayo. Di badlong sa tanog na buha ka kalbo. Ni ulit si Inday o ni reklamo ni balik si Inday. Grabing kiay-kiay, halaman pulong kapata. Matampan buang jud ka, matampan buang jud ka. Matampan buang jud ka, matampan buang jud ka. Matampan buang jud ka. Guys, mega shout out. Naririnig nyo ba ako? Clear ba? Clear? Palermo Mobile Sounds. Lodi, clear ba? Clear ba, Lodi? DJ Andre is back. This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, kaluoy sa karabaw! Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Pow! This is Team Rocket. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Okay lang kapsat, si Kangay. Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix of DJ Rise Remix. Sabi ni John Video, sensya na, BG lang. Sa work kasi ako. Okay, kapsat, no problem. Kasi try ko lang tong OBS na late yung Hala, ina lagi glabang! This is the mix of DJ Rise Remix. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! What time LS mo, kapsat? Nurala Mix Club. Ay, tawa! Sabahin ninyo! Hala, kaluoy sa karabaw! Ay, tawa! Sabahin ninyo! This is the mix Yun guys. DJ Rise Remix. This is Team 2 Rocket. PM. Pinas time. John Video Channel. This is the mix of DJ Rise Remix. Saan ka ba nakabase ngayon, kapsat? Nakalimutan ko na. Tayo
Lodi, where na you? Lodi, where na you? Mega shout out guys, 7 million in the house. Joker, di ka nag-LS kanina? Joker?
shout out. 8 million in the house. Sounds tayo guys. Dancing with the beat with DJ Arnold Remix. Nanong nag-short. Salamat Kapsat sa pag-BG mo. Saan ka ba naka-base? Nakalimutan ko na. Dancing to the beat with exclusive mix by DJ Arnold Remix. Nanong nag-short. Pakitamsakan nyo si host guys. Pakitamsakan. Salamat kay Lodi. Mga sounds niya. Lodi J. Tolitz 23. Diyan din si Joker Videos. Joker Videos. Kailan ka mag-LS? Joker. Davao Mix Club. Nanong nag-short. Yun, no? Bukas host siguro, sabi ni Joker. Sige, abangan natin yan guys. Davao Mix Club. Magdikitan na kayo guys, magdikitan na. Dancing with the beat with Kapsat yung DJ Arnold Remix. Bakit ako lamang ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabi mag-iitan? Paano mo nasabi? Walang bayad-bayarin, kaibigan ko yun. Sus Maria,
kaibigan ko yun. Parusay ka ng murain niya. Sos Marius. Ito ko kalbo kaso na hindi marunong yung nagugupit. Hindi marunong. Magkano binayad mo? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Kaibigan mo. So mabilisan gupit yan. Paano mo nasabing mabilisan? Kasi ayan oh, di ba? Nakatulog na nga ako sa sobrang tagal, paano mo nasabing mabilisan? Uka-uka eh. Galit ka ba? Eh hindi po. So hindi ikaw ang sumaksak. Linawin na natin, hindi ikaw ang sumaksak. Eh paano ko naman aminin yun? Paano mo nasabing mabilisan? Paano mo nasabing? Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. $6 million in the house. Paano mo nasabing? Bakit? Ako lang ba ng isang tao sa mundo? Paano mo nasabing mabilisan? Paano mo nasabing? DJ Dance Remix. Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun. Pride. DJ Remix of DJ Josh Bass. Guys, tamsakan nyo na si host.
Pride. DJ remix of DJ Josh Abers. DJ Francis on the mix. DJ Francis. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Dancing with the beat with DJ RJ. Remix. Dancing with the beat with DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Igiling na magsayo ta. DJ RJ. Igiling na magsayo ta. Yun o. Ang JPH, Tamsak Dan Host, sabi niya, mega shoutout sa'yo. Ang JPH. Tambay ka muna dito, mangisda ka muna. Tinitignan ko lang tong lag ng paano i-resolve to para mas okay. Igiling na magsayo ta.
magsayo ta. Igiling na magsayo ta. Kabalo ka mo manayaw? Isog manggaling mo, panayaw mo! Nagtuong mo, dali lang mo sayog, budots! Kamilay kabalo manayaw! Kamus boys ni! Dagga na kayo nasuya sa amo! Kaya nainggit sa mo manayaw! Wako maadnog sa inyo mga chicken! Sayaw na mo mga bitokon! Gusto gini siyang mamatay. Losyo na ni boss balik na lang ta sa atong barangay. Kuyong malinaon. Kapoy naman god. Ilan tago. DJ Love in the mix. Kwentuhan, baby. Babarog ka papi, Brad. Ulam sa tanay. Pwede maulaw.
Sing with the beat with DJ Rice. Sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, Ay, burso. sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, Ay, burso. sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, mahubag sa buwan. Sexy na babae, Ay, burso. Ay, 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 burso. Ay, burso. sexy na babae, mahubag sa buwan. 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 Mix Club. And then, and then, and then, DJ Andre is back. and then, and then, Yari ka! DJ Andre is back. Kadiri, bulga sa tito, tanang suyo kung marijuana. Di matignan, di matamaan, puso yun ang hiyapon, isang pagpasang panisayaw si Inday, grabing likay-likay, halaman pulong kapatay. Palermo Mobile Sounds. Naay babae na sulod sa disco, nagwara-wara kahit tama na kaayo. Di badlong sa tanod nga buha ka kalbo, ni ulit si Inday o ni reklamo ni balik si Inday. Grabing kiay-kiay, halaman pulong kapatay. Basta-buyog, tuslo. Matampaguan jud ka, matampaguan jud ka, matampaguan jud ka, matampaguan jud ka. DJ Andre is back.
Palermo Mobile Sounds. Pulong ka diri, bulga sa tito. Tanang suyo pang marijuana o shabu. Di matugnan. Mega shout out sa'yo. J Tolits 23. Napakaganda ng mga sounds mo. Na ay babae na sulod sa disco. Shout out. Mega. Basta buyog, tuslo. Matam-aguan jud ka, matam-aguan jud ka, matam-aguan jud ka. OBS Lodi, gamit ko OBS. Palermo Mobile Sounds. Wala Lodi, wala akong team viewer. Paano yung mga yung mga pinasa mo to Lodi, nilagay ko lang sa OBS ang setup niya. This is Team Rocket. Picturean ko, send ko sa'yo. Send ko sa'yo. Ay tawa! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! Wala ka, umuwi sa kabaw! This is the mix of DJ Rise. Remix. Hala! Ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Ay tawa! Sabahin ninyo! Wala ka, umuwi sa kabaw! Mag-download din ako yung sumasayaw. Pero nalalate lang, nakakabatrip. Nalalate ang OBS. Practicein natin to, maganda din. Lodi, nakaka-caps lock ka. This is the mix of DJ Rise. Oo nga, baka si YouTube. Hala, ina lagi glabang! Hala, ang tabaw! Nurala Mix Club. Pero ayos yung tugtog niya dito, Lodi, yung output niya, di ba? Sabahin ninyo! Wala ka, umuwi sa kabaw! Ay tawa! Sabahin ninyo! This is Okay, Lodi, yun nga lang, hindi ka makaakyat. This is Team Rocket. Delay, mga siguro, mga 10 seconds. This is the mix of DJ Rise. Remix. Isoy, mura po gidong mo, igalang mo
langoy. Sayo tapok-tapok, murag na dakop-dakop, dalag sa mangita. Kung sabog-sabog, 1, 2, 3. Mega shout out. Mega shout out. Yes, Lodi, yes. Ilan na ba WH mo, Lodi? May galing ba Italia dyan? Paki-control mo naman, paki-check mo. Sige, Lodi. May ano ba? May pang iMac? Sa Apple Store meron kaya yan? TeamViewer? Mas maganda talaga yung ano, yung tunog pagka OBS ang gamitin mo. Mix Club. Nandyan pa din guys si Joker Videos. Oh, Lodi, kahit sa Chrome meron, sige, download ko yan para ano, ayusin natin yung OBS mo. Sige. Ayusin natin yan, Lodi. No worries. Si Ma'am Betchay, nasaan na?
Dalawa pa lang na-download ko sa sinin mo. Magda-download ulit ako. Pero maganda na to eh. 2 hours to. Yung ito. 2 hours. Mix Club. Yeah. Yari ka! Mix Club. Basta kami na ang motocar. Tao bastang daghana, DJ bastang guwapuwa, chicks kay manduol na. Kami na ang motocar. Tao bastang daghana, grabing hataw-hataw na. Party na tanan. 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 Party na Sweetheart, ingat itong mga silingan ba? Ako daw dagway, mura daw iro. Imo tas lang ipaat. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Imo tas Remix. lang ipaat. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie. Nayag Mobile Sound. Nayag Mobile Sound. Ayos. Bodots, Lodi. DJ Pikachu. Imo tas lang ipaat. Imo tas lang ipaat. DJ Arnold Remix. DJ Richie.
Payag Mobile Sound. Yun, no? Salamat ng marami. Pabiji-biji mo. Lodi B. Joker Videos. And then, Yari ka! and then, wala ka palang webcam at mic, nag-chat ka pa. Wala ka palang webcam at mic,
Itaas ang kamay at kay RJ sumabay. Dancing to the beat with DJ RG. Basta DJ RG. JRG, Bunal, RG, Bunal. Basta DJ RG, walo.
RG Bunal. RG Bunal. Itaas ang kamay at kay RJ Sumabay. Miss, taga-asa ka, bis? Yun oh, mega shout out. Mega shout out, Creo TV. Miss, taga-asa ka, bis? Makisabay, makihata, at makisigaw sa Jam Master Mobile Sound Machine. Come along to the beat of Jam Master Mobile Sound Machine. Miss, taga-asa Mga sugarap, are you ready? You wanna make some noise? Sabay-sabay tayo! 1, 2, 1, 2, 3. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Once again. Sukarap, sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, maglipay-lipay tatanan. Sukarap, sayaw-sayaw tatara. Sukarap, sayaw na pinatuwa. Ha? Teka mo ah. Ano man? Alay na lagi laba! Laba! Alang kabaw! Kabaw. Isa ang sabot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix.
inday, kita diri magipay-ipay. Sa diskuhan kita maglaray, mga uyab ayaw pagmahay. Lingit-lingit dito sa daple, lingit-lingit aron ka mapansin. Kang gwapa ikaw bitin, okay na mga best friend. Dilitan ng gwapa mga rababaye, dilitan ng gwapo mga lalaki. Maokya na pagbili na, maokya na sigurduan. Aron kita maglipay na, tara maghataw na. Iisa ang kamot sa mga walay uyab, iisa ang kamot sa mga walay uyab, iisa ang kamot sa mga walay uyab, iisa ang kamot sa mga walay uyab. Magbudots-budots na kitang tanan, magbudots-budots di buok kalibutan. Magbudots-budots na kitang tanan, magbudots-budots di buok katauhan. Are diri sa daple, pangita o ka-check-in, itagay lang kuno my friend. Diretso check-in, are diri sa daple, pangita o ka-dancing. Mayaw ta diri my friend, party every time. Ila ta inday, ikaw ragyod akong kalipay. Manayaw ta, sabay-sabay sa may kanta. Sabay-sayaw ta inday, ikaw ragyod akong kalipay. Manayaw ta, ataw-hataw sa kanta. Isa ang kamot sa mga walay uyab, isa ang kamot sa mga walay uyab, isa ang kamot sa mga walay uyab, isa ang kamot sa mga walay uyab. DJ RJ Remix. DJ RJ Remix. Okay, Lodi. Sige. Nagda-download lang ako. Baby!
ka manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi namirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! DJ Dance Remix. DJ Dance Remix. Para ni kay Kibuloy, dapat dili ka manghilabot sa amua kay dili ni imong kwarta kundi para sa amua sa katawhan. Wa mi namirhisyo sa inyo. Go ka pa! Way sirado! DJ Dance Remix. Okay, class. Ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigahon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir, tagagab galinog. Pero pag sindi ko suga, guntat na nang inog. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks. DJ on the mix. Mix love. Class, ano gani buhaton ta ko maglinog? Pasigahon ang suga, sir. Nga haw. Sa amon payag, sir, tagagab galinog. Pero pag sindi ko suga, guntat na nang inog. Guntat na nang inog. Guntat na nang inog. DJ Francis. Galinog. Galinog.
Tayagsel, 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 tayagsel. DJ Francis Remix. Mix by mix, a non-stop dance. How low can you go? How low can
Warren. Dili jud kala ayon hantod magbuntag pa.
JR. In the mix. DJ JR. Feel the intensity of Paharon Mobile Sound. Paharon Mobile Sound. Powered by Live. Power Beats Techno. Disco Mobile. Disco Mobile. DJ JR. Nuts Mix Club. DJ JR. Disco Mobile.
power of Paharon Mobile Sound. Power beats check out. DJ JR. Litihan na to nito ha.
DJ Richie. DJ Chris. Great remix of DJ Wang. Anak ko niya break up. Anak ko niya bawag nila. Kaya di umom ko na si Paputin sa akong bana. Ako ko na sila. Ya, ako ko bana. Dili ko na ganahan. Tupad na ako. Kanya imaho na ko na kong hilap. Kaya ako kong anak hawakan. Dili ko pag-isa pag-istorya. Di ako mamili tapusin. Patay ko yung mita tinuha. Walang nakuhat sa kong anak. Nadugaban siya sa luyo. Pero nagmahay na may anak. Ay luoy na kung kahit parang kami kayo liwangan.
kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, 18 years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, 25 na siya ngayon. Alright, rock and roll to the world. 25 na siya ngayon. Alright, rock and roll to the world. Ano nga bang mas maganda para sa'yo? Maraming pera o maraming kaibigan? Para sa akin, mas swak ang kaibigang maraming pera. Right. Pera, right. Pera, right. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong ay upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong ay upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong ay upaw. Pau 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 ay upaw. Pau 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 upaw. Pau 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 DJ King. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. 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 Abi ko magbukong pero Power Beats Club. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. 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 Ulo mandi ay. DJ King. Double Mix Club. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong ay upaw. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong pero ulo mandi ay. Abi ko magbukong ay upaw. Pau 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 pau
PV Sound System. Chopo Boulevard. Like a bomber. Like a bum. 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 Bar. Like a bum. Like a bum. Like a bum. Bar. Like a bum. Like a bum. Like a bum. Bar. Dancing with the beat with DJ Richie. Valentine Disco
Bye guys. See you. Thank you. Mediocre Videos. Lodi J Tolits. Sa lahat ng dumalaw. See you guys. Bye-bye. 3 hour signing off.